Hello mga kapitik! Nami diri karon nag-harvest og hito para ipanghatag. Yes, ipanghatag lang namo ni somewhere diri sa Davao City District 2. Oh! So kay busy man kayo sila og pang-harvest, naisip na ko nga pitikan na lang ni sila habang gapanguha og hito. Sila na dili, boss. Boss. Tanaw dili. Sila na dili, boss. So, mag-print na ta! One minute, 37 seconds later. Wala na. Ano ba? Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ano eh? Iyasan eh. Ano ba? Iyan na. Kung ay natutuwa, kahit di sinasadyang pinupuno ng saya, tuwing kasama ka. Tira. Kung ay natutuwa, kahit di sinasadyang pinupuno ng saya, tuwing kasama ka. Oh, yeah, picture. Wa man mo ipas ano, may nana. Kilig-kilig,